What's up mga kasunggab? Naranasan nyo na bang magmahal at nang masaktan? Naranasan nyo na bang sumuko na lang ng walang dahilan? In short, naranasan nyo na bang mawalan ng minamahal? Naranasan nyo na bang iwan kayo ng walang dahilan? So kung yun, lahat ng yun naranasan nyo na, panoorin nyo to ang isang kwento ng isang babae na nasaktan, nagmahal, tumula. Kaya panoorin nyo ito mga kaibigan, pasikapin natin si Ate. Subscribe to my channel and also press this bell icon. Tula para sa pagmamahal na nawala. Nandila ba ako'y napatulala at umiiyak na lang bigla? Ito ang 5 tanong na gusto kong malaman ang rason. Kung ano ba talaga lahat ng iyon. Sisimulan ko na. Una, bakit bigla kang nagbago nang wala sa paano? Paano mo nagawa sa akin ito? Bakit ako'y niloko mo? Bakit ako'y binigla mo nang hindi ko alam ang totoo? At kung ano ba talaga ang rason mo? Pangalawa, tama ba? Tama ba na ako'y saktan mo? May nagawa ba akong rason para ako'y iyon mo? Naging masaya ka naman siguro sa akin, di ba? Yun ang alam ko. Pangatlo, titigil ko na ba to o titisin ko hanggang dulo hanggang sa magsawa na tayo at tuluyang napapasaya ka na ng ibang tao? Pang-apat, alam kong hindi ako naging sapat, pero alam mo ako sa'yo naging tapat. Isip mo lang pinaiiral mo para sabihin di tayo karapat-dapat. Pang-lima, eto na ako bumangon at natuto na pag-isip-isip na sana hindi na ako punta sa maling tao at na sana last na to. Dahil hindi na kaya ng puso ko na lagi ang talo ay ako. Magpapahinga na muna ako nang sa gayon. Makapili na ako ng taong kaya akong ipaglaban at mas deserve ako. Umpisa. Mula sa unang salita na mahal kita at nagtapos sa malaya ka na. Sabi ko sarili ko noon, huwag na, ayoko na, baka ulit ako'y masaktan pa. Di ba't sinabi mo sa kanilang baka, pero nakita ko sa mga kilos mong mas malala. Mas malala ang hapdi at sakit yung pinadarama dahil sa mahal kita. Kaya ako'y naging desperada. Dahil sa mahal kita, kaya kahit iwan ka man lokohin ka ng iba, andito pa rin ako para damayan ka. Damayan ka sa problema mo, kastig ka sa iba. Yan yung salitang iniwan ko sa'yo nung kaya ko pa. Pero ngayon, binabawi ko na. Binabawi ko na kung sobrang nasaktan mo na. Masaya lang pala sa umpisa, pero pag pinagpatuloy mo hanggang dulo, di mo na mamalaya ang luha mo itutulo. At ngayon, tapos na akong mangulit. At hindi na mauulit. 3, mahal. Mahal mo rin ako. Mahal rin kita. Mahal din mo siya. Paano ba to? Ang hirap ng ganito. Ayoko ng sitwasyong ganito. Pinag-aagawan ng isang tao. Pari-parihis nagmamahalan ng 3. Pero yung isa walang magawa kundi hayaan na lang ang dalawa. Makita silang masaya sa isa't isa habang ako'y nasasaktan at tulala. Para akong may tama na tila ba ginagawa ang lahat may balik lang sila sa aking mga mata. Na hindi ko alam kung tama ba. Siguro mas mabuting pakawalan ko na lang sila. Para ako'y tuluyang nagmaghanap na ng iba. Hindi ko alam kung malas ba o sinadya lang padala ng tadhana na ako'y saktan ng sobra at gawin ko na kung anong tama. Mahal kita pero oras na para pakawalan na lang iba. Para maibalik ang saya sa aking mga mata na hindi nakikita ng iba. Paalam. Sana ingatan ka niya. At ingatan mo siya. Panginoon na. Itong tulang ito para sa magkakaibigan. Isa lang ang pupuntahan. Isang lugar lang ang tatampayan. Tamayan sa puntong awayan. Walang sawaang samahan. Masaya pag nagkikwentuhan. Pero syempre di may iwasang magtampuhan dahil lamang sa isang dahilan. May prangkahan minsan. May nagagalit-galitan. May nagseselusan dahil sa isang tao lamang. Ito ang tropang kahit na nagkakalabuan. May isa pa rin gagawin
saya ng pagkakaibigan.